Namaste, मेरा नाम Noy है. Hello everyone, it's me Noigat and welcome back to my channel. For today's video, gagawa ko ng DIY terrarium slash diorama. Ipapakita ko sa inyo ang step by step ko ng paggawa ng terrarium. So, samahan nyo ako until the last video. Bago yan, ito muna ang aking mga gagamitin. Stay tuned lang. So, tara, start na tayo. Oh no!
Much later. The next day. Later. Moments later. One semester later. Graduation day. Hello everyone! Nagustuhan mo ba ang video na ito? Dahil dyan, ipapag-giveaway ko ito. Simple lang naman ang mechanics. Kailangan mo lang i-like and share. And syempre, dapat nakasubscribe ka dito sa aking channel. And after that, kailangan mong mag-comment ng done dito sa video na ito. Pipili ako ng isang maswerteng mananalo ng ginawa kong DIY terrarium. Attention everyone, around Metro Manila lang muna tayo dahil very fragile itong ginawa ko. Good luck everyone! Ipopost ko ang lucky winner na makakakuha nito sa aking mga susunod na video. And please keep on watching my YouTube channel. Thank you so much for watching. God bless.